Ito po mga tira-tira kagabi, oh. Oo, buti na lang may tira. Pag ganyan mga Pilipino, mahilig sa tira-tira. Pwede naman ubusin, pero hindi pa inubos kasi kailangan talaga hintayin. Baka may darating pa na bisita. So, naiwan po siya sa kasirola. So, kalabasan niya po sa mga ibang lugar leftover. Dito sa atin, bilin-bilin. Bilin-bilin. Kain tayo, guys. Lumabas na kayo sa mga lungga nyo, Lunes ngayon. Good morning pala kay Madam Jeannie Shimiso, Aya Shimiso. Thank you. Ginapos lang pinustrin. Hindi nyo kayo pagpagis ng batasan nyo sa bungad law. Kaya sudaan, kuya. Bahaw pa lang day kabahan ka na day. Bahaw pa lang day mahibi ka na day kang sinamak. Day nga wala buwas day. Nung tuod na giniya. Yan, tinula nga bangos at saka ay bangos, manok, at saka inulan. Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Life is short to sabi nila, kaya nga walang reklamo. Lagyan natin lang sinamak. Yung harututon para nga ang dugo, tapos into 30,000. 150 over 100. Be. Gako, bos. Ito kaon sa karga tapas. Oo, yung tirang tinula kagabi dahil. Good morning, guys. Welcome to my live. Hello ng Tigrid Ortiz. Mahauta na. Maluto ko ginataan nga laing karon. Ang bagungon na to may gata na ko ni duwang. Tapos lagyan ko ng baboy sa pinakas. Tapos ko nito mag-almusal, magluto naman ako, pero i-off ko muna ang mag-relive mo lang ako. Yung Madam Erika, shout out. Ano na nga utang? Tinulang manok, dam. Kagabi patulip over na to. Pero nilagay ko sa rep at saka ininit ko kanina. Muna nga dugas ha. Muna nga menubyo ka mo. Masudaan ka mo sa burusong ulam. Pinakas nga pait pa sa sakang. Pati hindi kapit pait may logi ginugasan ko. Uga. Masarap magkamay dahil. Basta ang ugasan mo lang kamay mo kag ang kuko mo limpyo lang gidya. Sa mga gutom po dyan, lumabas kayo, kumain kayo dyan. Gapa matisis na ko ba dahil ho? Bakit ko titipirin ang sarili ko? Wala mo kuya labana. Wala mo kuya asawa. So, kailangan labanan kung mga food na ito. Food for the gods. Para may nagbato ko karon kami maabot ko yung customer ya. Maabot ko kung naman tuslo karon ya. Hindi makabato ko ya. Kung siyari ka nga nakipakitluos kung sakang sa iba niya tao para tuslo ko ka. Bayad ka. Damo diya sa nagakinangran og sinsin. Mababi ako kaon kayo.
Maluto ko gata karon nga laing. Tapos may customer ko. Mamantinin ka kang pakitukoy kayo sa sakang mo sa mga tao, iban. Why ni ka? Mainit lang ulo mo. So, kinanglan yun na mabayad. Sige, Justin. Damot lang lang, Justin. Amo ni nga bira-bira ko kaon. Ano na ako makalipay, mangingaon na ako mangingaon, ma-vlog. Ang sakang ko yan, nun ko ne. Anon ko ning puson ko ga. Pasakiton, hasta mapatay ko. Makao ko yan kami para makabatok ko, maabot ni ko sa Junjun. Kalayo pa sa biyahe ba? Sa pag-abot niya, di ba may sisi na itong sakang niya? Languyo niya lang itong kadaan. Good morning! Ayan po, Vice President ko po si Sara Duterte. Klaro? Bahala na kung sino ang presidente nyo. Tapos, basta, Vice President ko lang si Sara. Para wala tayong issue, para wala tayong pag-awayan. Alam ko may mga personal kayo dyan ng mga gusto, pero irespeto ko. Basta sinasabi ko lang sa inyo, ha. Suportaran ko lang Vice President si Sara. Kasi magkamukha kami dahil. At saka si Sara, wala arte-arte kumakain din ng ganito. Uga. Maluto ako ng laing. Abangan nyo po ang paggata ko at pagpiga ng gata. Gamit ang strainer na nirigalo sa akin ni Madam Aya Shimiso. Nga hinati dito ni Ginny Shimiso na iloy niya na may linagaan dito sa Bacolod niya kanamit namin sa Sabaw sa reclamation area pa kanto bread ko sa may North Wing. Sarap-sarap kaya Madam yung kanin bahaw tapos yung manok na tinola initin mo. Isamo mo dito yung sabaw ho. Basi makalima kami ni Karungat. Piling ko makalima. Hulaan nyo ba kung makailan kami ni John John? Ang unang pamangkot pilayahan ang masarangan ko. Kaya basta package deal ko na nasa iya. Good for 1 week, 500 dito sa titira. Gamay lang ko yung magbayad sa lalaki, ga. Pero hindi yan galing sa inyo ang ibayad ko, ha? Haling ginabala sa ako niyang ano. Haling ginabala sa alkansiya ko, ga. Kaya kung hindi ko ni magpakursaw, ay ginihundo, galuya ko balaga. Galuya ko, ga. Do kalain do puson ko do ka buta-buta na do katapos do dalalamgo ko ya kun kita ay nga do may gabira sa ako tapos wala. Ambot hindi ka mamakita ko tutol agi ko ya. Kapoy-kapoy balaga magulat sa tawo nga hindi ka palangga. Kag magulat kung saan uya kaya pasiritan. Kinanglan niya subong ma-PM nagi ko John diin ka John katuan ako di. Maluto ta gabi. Basta ka kinamot tapos imo man lang yung pinggan do ka namin di jaro toton so sabaw. Wala ko may kakauli o kaya ara ng kolesterol. Ginapanitan. Makatingran? Pwede. Nakligta to sa bagungon ko nak. Kay maluto ko yung gabi, dugay-dugay ay para makapagata kami ni Jungjun. Makanto di sa mga alas 12. Dala di gani, maluto kami linupat. Nga mo ni, mamaya ito yung ulam namin ni Junjun, ho, at saka ito, ho.
Maluto kami linupak siyang mabayo. Ako mapugas ng kataputan to anay. So pagkatapos ko ni live, himusin ko yung lamisa para preska, magluto ako ha. Mangita ko nubyo nga tutuod. Kaya kaya wala ko ni partner sa balay, do kaluluoy ko, kawawa. Maghanap-hanap ako ng boyfriend lang, kumbaga para magpa-spark lang na aking ano. Yung pagkagising ko, may good morning sa akin, may magtimpla lang ng kape. Utusan at the same time, ginatustok-tuslok yung mangkong. Hipokrita naman siguro ako pag sinabi ko sa inyo na hindi na ako nanlalaki. Uy mga madam, may ngalangalahan din yung lula nyo, day. Lalo na kumakain ako dito palagi. O, do kaakahap. Dugin naman niya ko, madam. Do kasakit sa puson ko balay na kung kaagahon nilang daw. Do hindi ko malaman kung ano ba gusto ko iihi ako o kung may gusto ako talaga. Yung yakap lang na yakap, do wala man nagkakalatabo. Pero teka sakit-sakit sa puson. Hindi ko kagwanta, mamana na kuya. Anon ko na ako na ang rebirth nga ginako sa akos kada wala man nagagiho. Amo na nga, pag may nakita kayo na may boyfriend na ako dito, nakasama ako sa bahay. Huwag kayong magalit ha, nasa tamang edad na po ako. At aaminin ko sa inyo, may ngalangalahan ako. May puson po ako. Yakap pa ng yakap ng tiniber, lalo ng December, ngayon ginaw-ginaw. Pagkatapos doon, hindi mo malaman kung gusto mong umihi o ano. Tapos sabi ko, siguro 6 months na. Mamana ako, like, tapos doon, i-display ko lang sa Facebook, nga doon kami, gidya ba lang nga duwa. Para doon, doon ka na, doon ginakilig ba lang, Kitamaran ako sa mga wala pulos, mga mabuisit. Hindi mo pwede hindi mapanulay, hindi mo pwede ano, gusto ko yun doon, ako kami nga doon sa Facebook. Kaya mo naman ang gusto ko sa Facebook. Doon ito anay kami Hindi ako magkaon o gagabas, may blood naman ko. Mangita ko, supportarin naman ko doon, maawa naman kayo sa akin. Hindi nyo naman ako nakilala na banal. Hindi naman ko nakilala nga balaan, may pagkabiga-bigaon, gi kuya dayo. Maluoy man kamo sa akon ay, biskan amo lang ko ni Braga may si tinisdakan man ko ga. Natawa to andro kan o ano ko luto ng pagmamahaw. Kay papaito, pinugay. Ay buto mo! Display lang nga, display mo sa akin. Do hindi, mantaya ka pa huway sa kaon sa mga prutas nga ini. Huwag niyo po ako pagalitan kung may nakita po kayo na may kasama ako dito na bago sa bahay ha. Kasi, hindi pwede na maganito lang kuya palagi nga. Maghintay lang kuya ko kailan ako yung mabasa ng ulan. Kailangan ko magsikat dahil kalukoy blas ako gano hindi ko ano naramdaman ko, parang feeling ko talaga na may nadarating tapos may makutibaw sa imo do wala do nagasinakit puson yung katugnaw nga na kay December. Ambot ano ning nabatyagan ko man. Napaka-explain nyo nga bakit ganito ako. Hindi ko po alam kung bakit po ako palagi mainit yung ulo. Parang feeling ko barado lang yung kanal ko, baka may dinggi. May dinggi ako sa makaon ko ni prutas. Ay! I-post na ko, diin pa nga nag-alay ko. Dito ka mo nag-alay ka tagol. Idog style, takakaroon. Idog niyan, asin yung ibaka ko din na to. Bakal maku asin, ayari. Baka ko asin, kay asin namon diha. Nang ano, iodized salt. Ha, hindi ka sa girl, na hindi na ko yung sa babae, nakadilaw na ko babae, nakatikim na ko babae, madam. Gusto ko yung lalaki na. Yung lalaki na palaban. Doon mga parehas na kayo machiti. Wala yung hindi umingi ng pira kasi galing lang sa kahoy. Tigas-tigas. Tapos yung parang feeling, pagkakaman boyfriend, yung parang Tarzan, machiti. Kasi wala gasto yan, mga nasa bukid lang. Huwag kayong mo boyfriend ang sobrang puti, sobrang makinis. Hindi naman gwapo ang tawag niyan, beautiful ang tawag. At saka huwag kayong mag-boyfriend na lalaki sobrang mabango. Kasi wala pangit sa lalaki, walang amoy. Do babae. At saka gusto ko sa lalaki, grabe mag-ayod. Nag-alay ka pa ka nung binubyo, tuludluan, buwiset.
pilit-piliton, mga wala pulos. Nagnubyo ka gani kay para maintos-lok-tos-lokon ka. May makutibaw sa imo, naghalay kay mo kapakitluoy yung may kwart. Amo na blamba ko nga, bakit ako yung nagtataga at bakit ako yung nag-ano kung sa kain, okay. Nakabayad naman ako ng kuryente. Nabili ko si nanay ng gamot kahapon at saka na-enjoy naman ng mga ba. Nga ayang ako yung katulad, hindi ko niya mapakalot. Ano niya man? Mamuamo na lang ko ni Permi nga. I don't want to hypocrite person, totoo. Kasakit-sakit, hindi ka pusoon. Doon may dismino doon, utgan ko nga, wala ko kabalo kung anong natabo sa ako. Basta, linlain sa nabatyagan ko, katuto na mahiko ko kayo. Makaon pa ko gabi, gabi na ako, gabi, gakinato naman. Basi na tuyawan ko ga. Kailangan ko siguro albularyo. Hindi po kaya gabutin ng doktor na ramdaman ko. Level up na katol. Kung ang soft drinks po, 2.5 liters, sa akin 3.8 kate. Katol balaga. Tapos pala, siguro sa mga ganito, sa mga ipikto po ng mga 6 months na hindi nakatagay. Iba po, sumasakit yung ulo ko, connect po sa puson ko. It's a prank! Joke lang po yan, pero sa totoo, baka malay nyo po, darating yung araw na pagkahanap ako ng tao na pwede ko siyang i-MID, kapyakap, kung magpa-picture ba. Bakit hindi nangyayari sa akin yan? May mga boy, marami naman umabol sa akin, dahil may pira naman ako minsan. Pag nakalon ako sa Dungganon, sa mga sarapi, so kaya ko talaga, kaso lang, ayaw ko sa lalaki na hindi ko makain ng gulay. Sakang ko lang yung kauna, ano matyaga niya sa ako niya. Dessert. Gusto ko yung lalaki, kaya iniigiban ako ng tubig. Tapos pinipiga niya yung gata habang nagluto ako. Tapos sa laon ko nami na malaga. Wala ko na ka-experience sa amo nga pangabuhi. Tapos ako abuton ko sa utog ko. Yung may kutihon ko. Dumapakit luoy pa ko yung din ka mo. Maluoy yung may kwartaman ko. Ang mga miga ko na nga agi, ngobra na galing sa kilid-kilid na galing nga. When it comes, kung abuton sila sa pagkabiga-bigaon nila, doon makascore man sila ya, ha? Sa mga wala na black kwarta, kanto ka mo rin sa balay. Tag-shin. Kapanawagan ko na subong. Shin, dala na pamahaw, panyaga, panyapon. Mapa-aircon ka pa rin sa kwarto, ho? Swertihon ka kang nanamian ko sa performance mo ba? Mabaklan ka pa motor ng linti ka. Tapos pa-airconan ka rin, pamahawan ka pa, pampasudanon mo kung aga, giprito para sa olive oil. Pero kung wala ka malang pulos, ugay mo sudanon. Tapos ang usaron niya mantika, use oil. Hindi po ako buntis, madam. Hindi po ako naramdaman ko lang kasi I'm alone, I'm empty. Yung ang ginaw-ginaw ng mundo. Tapos ang kapal-kapal ng aking bedsheet, comforter. Tapos kaya hakap ko yung tinibir na ang river na gutay-gutay na. Tapos yan, nangungulila ako yan sa akin. Bakit wala ako yung ganito? Wala ako. Parang nainggit lang siguro ako na nakikita ko sa wall ko na may mga bakla din na mga, parang may mga boyfriend na hindi naman masyado nga maganda. Ako nga mas ganda pa ako ng konti. Lamang ako ng 3 ligo. Pero bakit hindi ko po makuha yung magiging masaya po ako na anytime po makapagpasabog din ako ng fireworks. At tutuod ba lang ka tinela ko, di ba, astrega. Tutuod. Well, hindi. Nabaligya ka pa itong astrega. Nakalata-ta itong ulo-ulo. Amo ni ko rin epekto sa pagkaon ko sa mga mapait dahil kag mga katumbal dahil. Doon nagmanyak na ko. Kaot pag ko nagkabugaw. Hindi mga ayun, may babana pa, ho? Bakli iPhone, di ko nami sa iya. Hindi ko kailangan spoil ng mga lalaki dahil kung mahal nila ako bilang Erika Imbag, performance ng labanan ngayon. Siyempre may ganun din, sabi ng lalaki. Ang ganda-ganda, ang bait-bait, maganda yung ugali. Ganito yung sign, maganda ng ugali, oh. Kapatid ni Mama Mary. Pero pag walang ganito, pangit ugali. Ganyan yung sign. Oo, ina-expect din minsan ng mga lalaki yan. Tol, bakli ko to. Ano to, bayari to rin kurinte, tol. Tangin, nagbayad ko kayo ng Gini. Di way, nakagay ng mes no uraw, na urot to. Nakibot ko eh. Nangulat-ulatang ng binang. Dulong ko lang dadason yung sinimana. Anito, anong bagungon kay Utdili. Okay, kwato bala. Tuluan ta ka di ho. Kaya maluto, takwan. Love.
Hi, Ma'am Erika, ako na lang, libre lang. Junil, oh, tuod man la. Kanto ni ga. Ay maluto, taga gabi ga. Mapasabaw, tayo kang mapagata, tayo ga. Dahil adi dito sa guwa, magkaratunok, kamo na sa ano rin, bala ang kutsilyo, na kadako. Ako din na. Ari ho, mukutot, hindi pa gilabte. Wala ka na diya, roll siya ng mga mamo na diya. Mukutot ka dress tawa. Hindi ko yung gusto nga daw diri na hasta iyawan ta na akong sup-sup. Wala sa ito, like na video ko to. Kay tudloan ta ka mo magsup-sup bagongon karon. Hello Pasko ako ba? Maricel, bo Diyos ko nagahingi tayo Gcash dito dai. Oy, nag-voice out na ako na kailangan ko ng lalaki sa buhay pero hindi ko pa kailangan ng lalaki habang buhay. Gusto ko lang ngayon, December, yan ang pangako ko sa sarili ko, magkaroon ng boyfriend na nakayakap tapos nakamaydi. Tapos binibidyuhan ako habang tapos ginahungit-hungit, di ba? Tapos gusto ko sa lalaki, pagdasing ng 24, yung ibili ako ng mga bulaklak, tapos bigyan ako chocolate, tapos halikan ako sa lips. Tapos yung pambili sa akin galing. Gusto ko. Do kagaga lang ng tripping. Buringan ako sa life ko kasi madam. Kasi wala ako. Siguro bakit na ganito na buringan lang talaga ako. Kasi parang feeling ko ginagawa kong lahat. But hindi ako happy. But I'm alone. Boring. Siguro. Kasi nag-iwas ako sa barkada. Pangalawa. Palagi na lang ako sa bahay. Pangatlo siguro. Naramdaman ko siguro ng lifestyle ko noon na parang enjoy araw-araw. Wala masyadong obligasyon. Tapos makapait-pait pa ko, gaya kung kagahong sa mga namatiyan. Sumumay na bilog nga, ay jutay lang patay. Tatlo lang kabilog, kalayo pa. Magdaog lang ko sa tongin, so nakagpusoy, gaya, ginalaot ko sa mga lalaki. Garita kami sa mga kawayanan. Sumumay na ginanatabo sa kabuhi ko. Kung nagabantinan lang ko di gani Astrid ay ho, kaya tigaan pa na nga daan, panasabantayan sa ibo. Joke lang na ha. Next items is baba na kay maluto. Tal lang kadto ko sa siniko bayran mong bill ni Umberto Imbang sa balay. Tapos ang sa dress aton ho, Diyos ko gapamintana na dang ato ho. Nami gapamintana nang amon kwan ho. Disconnection. Lord Jesus, buligi, maraming mabayran din namon. Ang akon balayran sa Water District, 645. Ang sa Sinico, 5,557. Plus ang amon pa to sa may Tabukol. Oo, may mga balayran pa ko sa washing machine. Ginoo, buligi man ako. Nang Genie, hindi ko alam pagsuktas ang utang ko. 10,000, tas walang adlaw. Mungita pa ko ng Nisnoora. Nakita ko man to ng ATM ko pero wala naman gali unon. Kasi sa 21 pag masunod ng kwarta ko. Hello ba basi luputon kasi na sari no. Naalala ko yung pero may lupot. Hindi na yung normal sa akon yung magmalang akon pupo. Doon anad ko nga do kalaputyak. Wala ko yung nadlock sa hindi man ni makapatay sa akon mga amon yung pagkaon. Da makapatay sa akon ng mga basher. Next item is guyabano na fresh from the farm. Tamis. Kung sa pagkain, more food. Sa 6 Life, 0%. Diba? Dapat balance. Wala gid kuya. Ilang linggo na yun ay. Kaya minsan talaga hindi ako yung makapunta-punta sa simbahan imbes na mapanalangin ako. Iba yung pumapasok sa aking utak. Kaya mga 6 Life yung pumapasok sa imbes mga muyo kay mo yun ang utog mo yun nagadungan mo to do ginatuyo ka ba lang inam lang do wala ka man nalipay nga daan ko kisa kaya mga kontra para man sa likod mo mag-PSP video ko mo no kapag plastikan ka pa sa mga sa likod mo. Iba talaga siguro bitin lang talaga ako ngayong linggo na ito dahil do wala gi kuya kaan kinapadagaan ko na ni pangalipay so totoo sakang ko sa mga day malamala gi dyan day nakulbaan ko matubuan ni lumot dugay-dugay mo lang ang hita ko balaga hindi ko na namalaan kung ano na di ba si bala damol pa ni bala hibo di sa buhok sa oranggutan. Ay, ambot na lang gidya katutuod gini. Wa gid tada, maluoy makamuda sa mga medyo ginagagabatyag man ay.
Tao man ko malaga. Junjun. Brian. James, Carlo. Christian, Vincent. Di na ka mo mga panulay ka mo. Ambal sa akon, lugitukon yun yung akon nga. Ano, kumunoy, wala man. Puro lang mo yung pangayo, Gcash, ha? Sa ginlawag ko, wala gito tanan. Palagpat na itong ngalan. Rigor! Carlo! Pero sa totoo, madam, kumakain pa ako talaga ng marami ngayon. Malay mo. Diba? Basta may maabot ka ron niya. May kosog ko iya. Ay, ambot. Nami inom soju, ha? Nang Jen! Gine! Mabel! Inom ta soju dahil nakatasuba, Kag magpasay protractile. Kag mag-ibi-ibi. Dati po nagiwala kami ng boyfriend ko, birthday ko. Ang ginawa ko, bumili ako ng isang tanduay. Pumunta ako ng ilog, tapos bumili ako ng protractile, isang lata. Amo lang lagi kaon ko, yan ako mag-ilog tanduay, kaya dumagaga ako gamo. Luka ako, naguluwa pa mga... Para na? Pag-like ng video ko sa page, please. Ang ano imo video, ha? Sa skulahan. Pasok ang video. I-share ko lang na karon. Ito sa page. Nandyan yung video ni Jiro P. Cortez Makakaw, yung aking admin na i-like nyo po. O sa page ko pa sa maawa naman kayo sa ano. Halika nga dito, manawagan ka dito sa mga ninang mo para i-like. Hello, good morning! Oo. Ang pagkatulungan po ng aking video sa page ni Mami Erika, pa-like lang po. Like and react lang po. React. Tapos yung yung linisin mo yung lamisa, magluto tayo ng laing. Relive tayo dahil ha, kasi ipaprocess ko muna mga batuan, mga paitan, gata, mga pinakas, bagungon, baboy. Ang daming sahog ng mga laing na ito kasi kung hindi mo makomplito ang kanyang ingredients, dahil wala ginipulos. Mamanit pa ko. Hindi kay pangguting-guting, hindi ko ito kay putson ko na dito ng uga, baboy sa iya nga ay. Tuturuan ko kayo kung paano magluto ng laing na perfect. Ha? Hindi nyo kayo papagit sa batasan nyo nga daw, puro na lang kamo bika-bika, puro na lang kamo na panahon, puro ano. Tuon kamo luto! Hindi kinagalay kamo inyo ikasalig timbang, hindi na putahan ng bitsin, tagdawa kahakot. May ko ng timbang mo, wala. Labi rin kong timbang mo, ano ka, bigaon man. Hindi tanan, ha? Kagtapos ginapalumbos, sila ka ginatukri-tukri ni sir. Ayan boss, ginabisina niya, ginabladay. Nagbihatag pa, bandit sa singuni man. Inday Asoy! I love you, Inday Asoy, ka ito babanaday. Hinugay ka mga pinatarasak. Sa to, may suki, may booking, kuya. Hindi ko yung mapunggan, subong. Basta pagkabugtaw, kuya nga naginit na ang ulo ko. Hasta na yung magabik, ang makabulong na gina sa ako, nako-nako, kaglaba-laba. Once hindi ko yung matusdok, kaya hindi ko ni mong pawan, kaya mamaoy, kuya. Birabirahan ko ni kaon, hasta magdiliwal, dila, kuya. Kadako sang buho, sang buli. Kung tapos kipot-kipot, pila na ka, ay hindi, kuya. Anuhon ko ni... Ginawa, ano ko lang yung saging na ni kaning akon, matundiin ko ni karong kanto, dalon sa akon, yung kagaga ni man. Hello! Ano naman? Gina Soria Thurston, I wanna dance. I wanna learn how to cook. Yes. I'll teach you how to dogi or I'll teach you how to cooking. Because cooking is my fashion. Cooking is my masterpiece. Because I don't have money. Kung wala kang pira, dapat marunong ka magluto. Kasi wala kang aasahan. Diba? Kailangan ng mga fingertips mo gumagalaw-galaw pag nasa probinsya ka. Huwag nyo hayaan na mga fingertips nyo mananatiling maganda kasi hindi kayo si Sailor Moon. Na bago mag-transform, magpalit ng nail polish, ang kontraya na galampos sa iya siya, ilagalay pa iya ka-transform. Nga gagani nga Sailor Moon niya. Jili!
Dumadun. Jilen! Kabudlan sa kala mo na madunlan. Jilen ko Philip, guwapa! I love you. Lagaw di sa balay, day dala mga amiga mo na malibot na, mapasuba na na. Pakaunon ta ka ni Gabi, Gabi Nokol. Doon na dunlan, pa ko yung kasagin, no ka! Pahuyan natin ka naman. Yeah. Wait, that's ako. Wow. Challenge. Wow, sarap naman yan, guyabano. No, this is a banana hotel. Mapangos na to, bo! Kanto ka mo din sa balay. Dala ka mo lechon manok, mainom. Gusto ko yung lang magpahubog subong. Kay gusto ko yung adaan niya, basta ang akon gusto yung amo na yung ginaandom ko, kaya hindi madayon. Gato to gamaoy ko na kaya, gaka-obsess ko na yan. Pagplano ko na ganitong gagawin ko at hindi ko magawa, parang feeling ko po, naiwan pa ko ng sistemang bagay-bagay. Tika kay kagabi, gusto ko yung magpapight ka dahil wala gid ko. Di amo ni wild ko sa buong malakat kayo sa suba. Basta magtuwag-tuwag ka ito sa alam, may linta pa yung magsulong sa buli ko. Hindi ka alam. Tilaw ka malang linta, gintuslok yung buli ko. Malakat kita. Masakay kita sa karbaw. Masakay kita sa karbaw. Naumul-umul ko, Kagwapa man sa akon. Bila tawa ko to sa kita ko, may kumikuha. Damo man ko ni Koy, kaya wala gi ko yung customer man. Hindi ko na yung kadamo. Ini taran budget ko ni para sa mga lalaki, Kanan nga mga coins, Kadamo pa siniho. Si anon ko ni nagadamo lang nagadamo. Wala ka mong kakalalan. Ito, ginatudloan nyo ko nga makatipid, kaya makasavings. Anuhon ko na karon ho, panghatag ko na gina iya. Kantuan nyo ko ni daan. Junjun! Ginakatlan ko sa mong John! Oo, ako electric fan. Dahil inyo ko na electric fan. Budyos ko, condenser ko. Nami ang condenser nga ginatag sa ako sa miga ko. Pero nabudayan, kuya ga. Kaya kada, magkakas ko sa akon ng mga wire. Kalipat ko ni ko dasok. Yung pagkakas mo, Baw daw na dumduman. Daw na dunlan ka pa. Nadunlan ko dai, gadunlan gi kuya. Biskan amo lang gi ko nga daw kakabalan sa ako nakadunlan. Ga traffic mo blang laway, ga kagasagin sa dunlan. Ano ko to natukan? Gabi nung guana yung mga sapat. Ibalik na to ho. Okay, tipi-tipiron tani ana. Hindi pag uyati dito ikaw. Hindi gan. Kadako-dako na sa ako. Gadalako na ko blang ako hindi ko blang mapahitan ga tutuod. Then sa rep na ito. Sigihon ko lang nga ang ginaobra. Maluto ko rin ako kay tapos putson ko ni sa isang gata. Ang gata pugaon ko ni baboy kag batuan og kasi to ning baboy kay i-process ko ay kito dahon saging. Ripiyuhan nyo na niyo kay maluto ko di pangigad. Marilive ko dali na gina kay muson ko ang lamisa kasi magluto ako ng laing. Ha? Hindi ka mo mag-ano na kay hasta pa ni mga hapon ang utog na hindi pa ni matapos. Basta inutog galing do katol-katol biga do kada amo yung galanto. Hindi man guro tanan nga nagalantaw di sa akon mga balaan ang iban ni guro ginakatlan man. Ha maluto tagabi ga. Gabi nukol. Maluto tagabi. Gabi nukol, gabi ni biga. Nang Gini si Miso mapiim na ko sa imo nang nis no ora. Wait lang gid ha kay daw na loss o budget ko. Halay ko pangita KTM ko, unod gili 40 mil naman lang. Pagkatapos withdrawal ko kagapon 15, withdrawal ko sa mobile sa kurente, may mga balayran. Pizza 21, masulod naman kwarta ko. Hindi pa man kamuguro na mamayad sa inyo, paunahan nyo ko anay. Ako ya daw, galuya, kay wala fight. Ay, tuod ka ga! Hasing ni man. Jilen! Hindi day, magpapirdi day, bato day! Galuya ka! Kaon sinamak! Inom sinamak day kay tutuod hindi ka magluya day kay ang tutuon nga ginatawag nga maluya ka. Kung wala ka ginapait, pero mas luya kapag ikon paiton ka tutuod. Sabi na kitong ginakaon mo mga linugaw lang. Dapat kao ka mga tinulang manok, mga bayaba. Di puta do dala totoo dala na gito talabaw. Kaon kas na day. Hindi kay naghalay ka kapaperdi. Kung daw wala na gid I have nothing. Mag all by myself. Bakal ka mga roll-on, dablang mga riksuna, mga wala uno, tipuna na dahil makabuli gina, tutuod. Ako ko wala, naging astray na lang. Kung kisa mo na lang na nagapalipay sa ako, yun panumdo. Ang pinakas, ni bala ko hindi ni bala makaon, bala maglugay, kapait ni ga.
Dapat tugasan, gini siya. Dahil ma-relive ko, mga 5 minutes. God bless.